Hello mga idol, panibagong araw, panibagong simula. Ako nga pala si Melcher Bunggulto, isang journalist sa Bicol. Hindi pa sikat pero may pangarap. At ngayong araw na imbitahan tayo ng SM City Naga para sa kanilang pinakabago at mas pinaganda na sinihan. Pero bago ang lahat, nandito tayo sa registration area kasama ang iba pa mga media practitioners at content creators. Nakita din pala natin ang isa sa mga idol natin na content creator dito sa Naga. Kaya tara, samahan nyo kami. Pero bago ang lahat, share ko lang. Swerte tayo at nabunot na naman tayo sa parapol ng SM Naga. Mukhang sa parapol lang talaga tayo may pag-asa. Charot! Ito na nga ang inaantay ng mga Bicolano. Formal nang binuksan ngayong araw ang pinakabagong sinihan ng SM Naga para maghatid ng mas pinaganda, mas komportable at mas makabagong movie experience para sa mga Bicolano. May bago at may enhanced na sound system at mas malalaking upuan para sa isang ultimate big screen experience. Tara na! Bisitahin ang bagong SM Cinema sa Naga City para sa isang world-class cinema na siguradong bubuo ng mas marami pang movie moments kasama ang pamilya at barkada na talaga naman sakto ngayong Pasko at bagong taon. Kaya kung nagpaplano ka manood ng sine kasama ang pamilya, jowa o kahit yung ex mo na baka may chance ka pang balikan, chance mo na to! Charot! At sa mga relasyon naman na hindi pa umaabot ng Pasko, chance mo na rin to. Yayain ang taong mahal mo. Kaya arat na! Maraming salamat sa panonood. Ingat!